Watching videos before I come to class helps like prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Good morning sa mga nanonood ng practice. Rehearsal lang po ito para sa ating lesson mamaya sa limits. Test natin yung mic and well anyhow, kung gusto nyo sumagot mamaya, pwede na kayo sumagot. And hopefully, okay lahat ang equipments ko. So sa mga gising pa, magandang umaga. Saan magkita-kita tayo mamaya sa ating very first calculus series. At ito yung series na umpisahan natin. Does your limit exist? Dahil it's all about limits at kung paano tayo mag-solve ng limits. Bakit tayo nagsasolve ng limits? At paano ba natin maiintindihan itong limits na to para mas madali natin maintindihan yung calculus? Dahil sa panahong lahat tayo ay nag-aaral online, I'm sure yung mga first-timer na nag-take ng mga calculus lesson nila online ay nahihiwagaan at medyo nahihirapan pagdating sa calculus. At meron tayong mga gising na gising tulad ni Sir Kenneth. Hi, Sir Kenneth. Yes, puyat is life. Try din natin matulog para hindi naman tayo masyado. Lakas ng background ko. Teka lang ha. May kumakantang Hilary Duff sa background. Alright, Sir Kenneth, good morning. At syempre si Sir Russell andito din. Good morning po sa inyo. And si Carl, gising na gising din. Good morning. At sa ating mga Kumu friends, good morning sa inyo. Maraming salamat sa pagsilip. Silip dahil baka mamaya umabot tayo ng 1 oras dito. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Alauna? Mag-alauna? So anyhow, practice lang po ito para sa lesson natin sa limit na mangyayari mamaya. At syempre, bago tayo mag-limit, ang gagawin natin is magwa-warm up muna tayo. At syempre, bago mag-warm up, ito yung goal ninyo for later. Sa mga teachers, sa mga teacher po na nanonood ngayon, baka gusto nyo ako mag-sub sa klase ninyo mamaya. So kahit hindi kayo nagtuturo ng calculus, dalhin nyo yung mga estudyante nyo sa live natin. Ay, wala pala ako sa Facebook mamaya. Sa Kumu lang pala ako mamaya. So sa Lunes pala to. So sa Lunes, sa Facebook at sa YouTube. Pero Kumu lang tayo mamaya eh. So kahit hindi na muna kayo mag-abala. Yon. So kay Bibi Carlos, good morning din. Yes, ito isa sa mga perks ng pagpupuyat dahil nagpa-practice ako every Thursday morning sa California, which is madaling araw dyan sa Philippines para sa live ko bukas. At syempre si Nel, skin reveal ka dyan. Si Carl din, andito, been watching your videos para po sa review ko sa boards. Yes, at ang topic natin mamaya is on limits. So kung board exam nyo is on calculus or on engineering, I think meron tayong calculus problems dyan. Okay lang yan, sir. Sa Lunes pa to, hindi pa to mamaya. Sa Lunes pa to sa Facebook at sa YouTube. So, Kumu lang tayo mamaya. Yes, Nel. Grado ng glasses ko, hindi ko alam eh. About, close to 200 ata. So, wala akong nakikita pag wala akong eyeglasses. But anyhow, ang goal natin for this live, mamaya, is sagutan natin tong, hindi yan. Hindi rin yan. See? So, nagkamali-mali na yung mga sunod-sunod na mga slides ko. At napansin ko din na medyo malaki yung aking hopefully, sumuwak siya. But anyhow, ito ang goal natin mamaya sa live natin. Masagutan natin tong limit problem na ito. So, nakikita nyo yung graph. At dun sa graph na yan yung ating function.
At pagdating sa calculus, na ikukwento ko mamaya, marami tayong uri ng function. So, dito sa ating goal, kailangan nyo masagutan ang problem na ito. At ang problem na ito ay ano daw ang value ng limit of f of x kung ang x ay approaching 2 from the positive value or from the right. So, yan ang ating goal for today. At tulad nga na lagi natin ginagawa sa ating live, lagi tayong may goal para masaya. Yes, Jacob, good morning. And tingnan natin kung masasagutan nito mamaya. Papalapit lang ng papalapit ng papalapit. Okay, yeah. Papalapit ng papalapit ng papalapit. Yes. Ayan ang keyword natin mamaya. But first, warm up muna tayo. So ito yung mga warm up problems natin, yung mga live natin nung mga nagdaang panahon. So kailangan natatandaan nyo. At yung mga bago naman, titingnan natin kung kaya rin nilang sagutan yung mga problems na ito. So, sa first problem natin is kukunin natin yung 3 raised to negative 2. And by this time, dapat alam nyo na yung inyong mga law of exponents, especially kung manonood kayo ng calculus lesson natin sa Lunes. At sa Kumu, mamaya. Dahil medyo specialized yung ating topic in the next 3 weeks. Dahil kung mapapansin nyo noon, ang mga problems lang na binibigay natin is basic algebra, number sense, math fundamentals. Pero itong series na ito, umpisahan natin yung mga lesson na paborito ko. Yung mga lesson na gustong-gusto kong ituro. So, isa yan, sa mga yan, limits. So, kung alam nyo ang sagot, hindi nyo na kailangan sumagot dahil practice lang to. So, ang sagot na hinahanap natin ay letter C, 1 over 9, dahil ang 3 to the negative 2, kailangan natin i-reciprocate para maging positive si exponent. So, we'll have 1 all over 3 squared, and we know that 1 all over 3 squared is equal to 9. Kailangan ko ba itong I don't need to. So, yan. And question number 2 naman, logarithm. So, since last week, yung lesson natin is on logarithm, at since this week, it's all about limits, at medyo marami tayong notations na makikita na kakaiba. So, sinasanay ko yung mata ninyo na, or dito pala sa topic na to, sinasanay ko yung mga mata ninyo kung paano tumingin ng mga complex math notations na kailangan nating baguhin yung ating mindset pagdating sa mga math notations na yan. Na pag nakakita tayong math notations na ayaw natin o hindi natin naiintindihan, hindi na natin siya sasagutan. At hindi yun pwede pagdating sa math. So here, ang ating answer na hinahanap dito, logarithm of x to the base 5 is equal to 2. Ano ba ang exponent form yan? Paano ba niya i-convert yan? Siyempre, i-convert niya yan sa pamamagitan ng ating circular technique. So from base going circle, so meron tayong 5 raised to 2 equals x. So ang ating equation would be letter A dahil yan ang correct conversion. Correct conversion ng ating logarithmic form ng ating function into exponential form. So, kung nagsagot kayo at tama ang sagot nyo kahit hindi nyo tinype, good job. Next problem. Ito naman, logarithm pa rin. So, ano naman ang value ng logarithm of 49 to the base 7? So, kung kaya nyo mag-convert, tulad ng sinabi ko last week, dapat kaya nyo rin mag-solve ng mga logarithmic problem dahil ang pinaka-foundation nyo pagdating sa logarithm is how to modify your logarithmic function into exponential dahil mas pamilyar tayo sa exponential kaysa logarithm. So kung ita-translate natin yung ating equation into something we are more familiar with, isang magandang technique at strategy pagdating sa pag-answer ng mga math problems at yan yung ating pinopromote dyan sa lesson natin on logarithms. How to think critically by looking for ways on how you can modify your function or your problem or your equation para mas madali siyang sagutan. So, ang sagot natin dito sa problem na ito, syempre pag kinonvert natin yan, it would be 7 raised to something equal to 49. At ano ba ang something na yan? Ang something na yan ay 2 dahil 7 squared is equal to 49. So, yung question mark natin na kinukuha is yung 49. So, yan yung ating mga problems sa logarithm and exponential problems na review lang nung ating discussion last week and hopefully
Natatandaan nyo pa yung pinag-usapan natin last week. So ngayon, kakaiba naman yung mga question natin. Balik tayo sa basic algebra. Ano naman ang value ng y kung x ay nasa 1? So basically, kailangan yung tingnan yung graph. And you also need to know how to read graphs. Specifically, sa Cartesian coordinate o sa xy plane, so ang x natin ay yung ating horizontal axis at ang y natin ay yung vertical axis. Tinatawag din niyang independent variables at dependent variables. So ang input natin ay mga nasa x or nasa horizontal, ang output natin ay yung mga nasa y coordinate. So kung hahanapin natin ang value ng y, kung ang x ay equal to 1, ang value na hinahanap natin ay letter C. Dahil andito po ang ating point na yan. So at x equal to 1, ang y value natin, so dito, x equal to 1, y intersection niya, so yun ang hinahanap natin at ang y value niya is equal to 3. So yan ang ating value for this problem. Dahil marami tayong makikitang uri ng function. So kailangan natin ng mental warm-up para ready tayo sa calculus later on. Sabi ni Carl, syempre nagbabasa ako ng comment ngayon. Cool, may pa-rehearsal din po si Dr. E for the limit lecture. Syempre, practice is important sa mga bagay na hindi tayo sanay. At ang streaming at live streaming ay isa sa mga bagay na hindi ako sanay. Kung nasa classroom ako, nasa online class ako, wala nang practice dahil 20 years na ako nagpa-practice sa loob ng classroom. Pero stream, wala pa akong 2 months na nagsistream. So kailangan mag-practice para confident tayo pagdating ng ating live. At kung may mali-mali mang sagot, makokorek ko agad para mamaya sa live, pasok na ang ating mga sasabihin. So next problem natin, what is f of 2 kung ang function natin ay negative 2x squared plus 10? So dito, kailangan yung gumamit ng inyong pen and paper or pwede naman mental math din, pero hopefully, tama yung sa swak yung inyong mga values dahil substitution lang ang gagamitin nyo. So just plug in the value of x, which is in this case 2. So kung ang x is equal to 2, ano daw ang f of 2? So syempre sumasagot si Carl. So sa mga gusto sumagot, sagot lang kayo. Kung bangag-bangag na kayo sa puyat, matulog na kayo dahil masamang magpuyat. So ano nga ba ang problem natin dyan at ano nga ba ang sagot natin dito? Ang sagot natin dito ay letter B, it is equal to 2 dahil substitution lang yan. So kailangan lang natin substitute. At syempre since may oras tayo mamaya, I think may oras naman tayo, labas tayo and hopefully masagutan natin yung problem na yan. So sa function natin, meron tayong f of x equal to negative 2x squared plus 10. So, hinahanap natin si f of 2, which means, i-replace natin ang lahat ng mga x natin with 2. So, negative 2 squared plus 10, which is equal to negative 2 times 4 plus 10, which is equal to negative 8 plus 10. So, f of 2 is equal to positive 2. And, ito ang common error ng mga students. So, titingnan natin mamaya kung ilan ang magkakamali at imbes na sabihin na negative 8 ang sagot, ay positive 8 ang sagot nila. So, malamang ang magiging sagot nila dyan ay 18. Mailagay nga dun sa choices yung 18 para magandang discussion, di ba? Lagay natin yung 18. So, tingnan nyo yung mangyayari dito. So, kaya ako nagpa-practice para mas nakikita ko yung flow ng ating live. So, ang gagawin ko dyan, since pwedeng magkamali sila at maging 18 yung sagot, escape. Ang sagot natin dyan is letter B. So, gawin natin tong A. 18.
This budol is real. So, bubudulin natin sila mamaya dahil maganda din na matuto sila sa mga lives natin last time dahil ilang beses ko nang inulit-ulit ang value ng negative x squared. So, dapat alam na nila yan hanggang ngayon. Uy, si Pepper! Sabi ni Pepper, good morning. Watching from Calamba, Laguna. Nood po ako ng live niyo po mamaya. Yes, mamaya pa to 10:30. Practice lang to. Pepper Gaming. Kababayad ko sa Laguna. So, taga Laguna rin po ako, kung hindi nyo na itanong. Gabi po talaga. Diyan, gabi. Dito, hindi. So, hindi po gabi dito. Sa mga curious, ito po ang aking bahay ngayon. At yan ang Barstow ngayon. So, kitang-kita nyo, tirik na tirik ang araw dahil hindi po gabi. Umaga po. Diyan lang sa inyo gabi. And mamaya, magkikita tayo mamayang umaga, 10:30 na umaga, diyan sa Philippines. Alright, balik ulit tayo dito. Hindi yan. Ito. Yan. So, ang sagot natin dyan ay letter B, 2. Si Sir, Santa Rosa. Dyan din ako ng boundary ng Santa Rosa, Calamba. So, nandyan ako, nakatira ako sa Nuvali. So, minsan Calamba, minsan Santa Rosa. So, at uuwi na ako soon. So, hopefully, magkita-kita tayo live dyan sa Philippines. Yes. Ang ganda po. Sana all. Salamat. Maganda nga dito pagka umaga. Pag gabi, nakakatamad na rin. Yes, Carl, Monday pa to. Hindi to, well, pag Friday kasi kumu lang ako. Kapag Monday, kumu, Facebook, YouTube. So, sa Monday pa talaga nyo makikita to sa YouTube at saka sa Facebook. Nagpa-practice lang ako. Pero sa kumu, magkikita-kita kami mamaya. Collab daw! Push natin yan. Tingnan natin kung kakayanin natin ng pag umuwi ako sa Philippines. Alright! Dalaw ka sa Nuvali para mas madali. Alright, so sagutan na natin yung next problem. Ang next problem natin ay factoring. Ano naman ang factored form ng 2x squared plus x? So, syempre, since pinagkukwentuhan natin ang limits mamaya, so kailangan meron na kayong somehow idea or understanding about factoring na ginagamit sa algebra. So, napakahalaga ng factoring sa calculus. So, napakasimple lang naman ang equation na yan. So, kung kaya nyo yung i-factor, ang factored form yan ay dapat ay alam nyo ng lahat. Dahil kailangan nyo lang ng GCF, greatest common factor. At ang greatest common factor ng 2x squared plus x ay dapat alam niyo para masagutan ninyo ang ating problem this time. Wow! Anong tawag dito? May term akong naiisip na hindi ko maisip eh. Yes! Push natin yan pag uwi ko sa Philippines. At malalaman mo naman kung uwi ako ng Philippines. Si Hiro Desu, 1 a.m. still awake. Hi po sir, thank you pala sa tutorial sa math. Nabagsak sa math. Di na ako nabagsak sa math. Congratulations at hindi ka nabagsak sa math. Yan naman ang ating goal. Kaya tayo lagi bibigay ng content online. Pero hopefully, maka-join ka mamaya sa Kumu para sa ating live, 10:30 ng umaga. At ang sagot na hinahanap ko dito ay letter A. So, syempre, tama si Cards na A ang sagot niya dahil marunong siya mag-factor. At kakailanganin natin yan mamaya. At ano naman ang factored form ng special case of polynomial na x squared minus 1? Ito, syempre, medyo komplikado ng kaunti. Konti lang naman dahil kailangan nyo yung factoring technique no? At alam nyo na dapat yung factoring technique na gagamitin para ma-factor natin yung x squared minus 1. At ang x squared minus 1 is a factorable polynomial. And we can use the difference of two squares para ma-factor natin tong x squared minus 1. So, factoring, para sa kaalaman ng lahat, ang factoring is undoing the multiplication process. So, pwede natin isipin na dividing yan. So, yung step bago mag-multiply, yun yung hinahanap natin. So, yan lagi ang sinasabi ko sa mga estudyante ko na factoring is undoing the distributive property
in algebra. So if you know how to distribute, or if you know how to FOIL, or if you know how to multiply your polynomials, you need to also know how to undo them. And to undo them, you need certain techniques kung paano natin ito isagawa. So ang sagot natin dito, mga walang tulugan group na nanonood ng ating practice ngayong madaling araw na ito, ay letter C. So letter C po, dahil x squared minus 1 is x plus 1 times x minus 1 at hindi po 1 plus x and 1 minus x, dahil alam natin na ang operation of subtraction is not commutative, so hindi mo pwedeng pagbaliktarin yung ating mga terms thinking na equal lang sila. So hindi po yung pwede sa subtraction. So labas tayo para sa kaalaman ng mga hindi may alam. So x squared minus 1, pwede siyang i-factor into x plus 1 times x minus 1. And you know that your answer is right kasi kapag minultiply natin si x plus 1 at si x minus 1, kailangan ang sagot niya is x squared minus 1 din. Because they need to be equal, they need to be the same. You're just modifying how it looks like, but you are not changing the value of your polynomial. So tingnan natin, i-check natin. So x times x is equal to x squared minus 1x plus 1x minus 1 squared. So yan ang ating expanded form or ang product form ng x squared, x plus 1 times x minus 1. Alam natin na pwede ito maging equal to 0 kasi negative 1x plus 1x is 0. So we have x squared minus 1 squared, which is also x squared minus 1. Bada bing, bada boom. So dapat alam nyo ang inyong mga factoring technique, at ang factoring technique na tawag dito ay difference of two squares. At ang factoring ng difference of two squares, if we have a squared minus b squared, it is the same as a minus b times a plus b. So tandaan nyo yan dahil madalas tong gamitin sa mga calculus problems, especially on limits and derivatives. So kailangan nyong alamin ang inyong mga factoring techniques. At isa lang yan sa napakadaming factoring techniques na dapat alam nyo bago kayo pumalik or pumunta or mag-aral ng calculus. Dahil yan ang isa sa mga problema ng ating mga students na pumapasok sa calculus at ang impression nila sa calculus is mahirap, babagsak ako sa calculus, at katapusan ko na ng pangarap ko dahil calculus na yung titake kong course or subject next term. And the reason why marami bumabagsak sa calculus is dahil hindi sila marunong mag-factor ng mga polynomials. So yan ang tip ko sa inyo. Kailangan nyo mag-factor. Marunong kayo mag-factor para confident kayo pagdating sa calculus. At since calculus na ang pinag-uusapan at tapos na tayo mag-warm up at mag-practice, hopefully ang mga utak nyo mamayang umaga ay ready na para sa ating calculus lesson. Ayan, sabi ni Vincent sa ating Kumu, mas lalo nakakalito daw ang product rule. Ang product rule is, I think you're referring to the product rule in derivatives. Yes, nakakalito yan. Actually, lahat ng mga rules nakakalito. Dahil rules nga yan, so parang shortcut lang yan. Kasi ang reason kung bakit tayo may product rule, nanggaling yan sa definition of derivatives or yung ating limit as x approaches 0, na meron tayong f of x plus h minus f of x, something like that. All over delta h. So yun yung ating definition of derivatives. So kailangan lang ng practice para hindi malito. And sabi nga naman ni Sir Kenneth, basic calculus sa senior high school student, hindi sila naniniwala sa basic, sir. At yan ang gagawin natin mamaya sa live natin. And sa Lunes din. Hopefully, mas maintindihan nila yung kahalagahan ng mastery of basic skill para hindi sila masyadong nahihirapan sa calculus. As a student, tricky po ang pagka-basic ng basic calculus. Tricky siya kung hindi kayo marunong mag-factor. Kaya yung tricky. Tricky yan kasi yung ibang mga bata, papasok ng calculus,
hindi pa nila na-master yung kanilang addition and subtraction of integers, or hindi pa nila na-master yung factoring techniques, hindi pa nila na-master yung law of exponents. So kaya kahit sabihin natin basic, hindi pa rin siya basic dahil bumabalik pa rin sila doon sa mastery of math fundamental. Oh no, calculus, wala pa kami dyan. Second year high school pa lang po ako. Okay lang yan. Try mong makinig sa akin sa live and tingnan natin kung masasagutan mo dahil kayang-kaya yan. Example ng product rule. Tingnan natin mamaya. Dahil babalik na tayo sa practice natin. Mamaya, mga 2 oras tong rehearsal ko. Hindi pa ako nagsasaing. Alright, so ito yung mga limits. At tulad ng ginagawa ko sa klase ko, yung mga estudyante natin, and based on my experience as well, kapag meron tayong mga notations na hindi natin naiintindihan at mga notations na complicated, nagbibigay yan at nagdadagdag sa math anxiety na tinatawag. So, para mabawas-bawasan yung math anxiety natin, umpisahan nating masana yung mata natin sa mga limit notations na makikita nyo rin mamaya. So, yan ang isang example ng limit notation. Hindi natin sasagutan yan pa. Hindi natin yan sasagutan pa. Sinasanay lang natin yung mata natin at yan yung strategy ko mamaya sa ating limit live. So yan, isa rin yan sa mga limit function na kaya nating isolve kapag nasanay na tayo sa process of solving limit. Ito din ay isa sa mga limit function na ma-encounter ninyo sa basic calculus or sa differential calculus or sa calculus 1 sa college. So, hayaan yung masanay ang mga mata ninyo dahil pag nasanay na yung mga mata nyo sa mga limit notation, hindi na kayo masyadong matatakot na i-handle ang mga limit problems later on. So, sasagutan natin yan, huwag kayong mag-alala. At ituturo ko yung ways kung paano sagutan yung mga limit problems na yan. At yan din, yan yung complex fractions na yan. Yan ang isa sa mga hate na mga students kong sagutan kasi sobrang haba ng solutions, kasi sobrang daming sulatan yan, na o-occupy niyan yung buong papel para hindi sila malito. So, yan. And functions. So, pag-usapan natin ng functions at ano nga ba yung mga functions na yan. Bago kasi tayo pumasok sa algebra or calculus, hindi alam ng mga estudyante na ang function ay hindi limited sa mga algebraic equations or algebraic form ng mga functions. Kasi sanay tayo makakita ng functions as 2x plus 8, x squared plus 7, 3x squared plus 8, at hindi tayo nasanay na ang mga functions ay pwede ding i-represent sa iba't ibang mga pamamaraan or ways. So ano nga ba ang iba't ibang ways on how we represent functions? Kasi ito yung mga functions na sasagutan natin sa calculus. Ito ang pinaka-typical algebraic form ng ating f of x. At kung nag-algebra na kayo, alam nyo na ang f of x ay other form of saying y equals 2x cubed plus 3x minus 1. So f of x, another notation lang yan, or another way of writing equation sa algebra para mas maging madali yung flow ng pagsagot natin sa calculus. So, f of x is the same as y equals 2x cubed plus 3x minus 1. At ito yung basic dahil lahat tayo pamilyar na ang function ay given into this form or equation form. At ang mga estudyante hindi alam na ang function pwede din nating i-represent as table form. So, hindi kayo makakakita ng equation, hindi kayo makakakita ng algebraic equation, pero itong table na to ay f of x pa rin. Function din yan na matatawag. So, pwede natin gawin ng f of x ay equal to this table form at makikita nyo yan sa calculus problems ninyo at kailangan handa kayong makita yan, kaya natin to ginagawa. So, kung pwede siyang algebraic form, kung pwede siyang table form, pwede din siyang graphical form. So, yan ang tatlong forms of functions na makikita natin sa mga calculus problems natin. At tulad na sinasabi ko, sinasanay lang natin ang ating mga mata sa mga iba't ibang notations na pwede nating ma-encounter sa calculus para hindi tayo masyadong matakot sa pag-solve ng mga calculus problems. Tulad ng nangyari sa akin nung college, nagkandabagsak-bagsak ako sa calculus nung college dahil hindi ako aware na pwede palang i-represent ng function sa mga yan. At ang dami natin mga nagko-comment. Natutuwa naman ako sa Kumu at saka sa YouTube natin. Thank you kay Nicole, kay Carl, kay sis. Good night, Sir Kenneth. Tulog na dahil gabi
Maaga pa bukas. Si John, andito din. Si Pepper, nandito din. Sir, ako din po si Lawrence Puno. Si Lawrence Puno pala si... anong oras bukas? 10:30 tayo magkikita-kita sa Kumu. So, sa Kumu lang, wala tayo sa YouTube at sa Facebook. Alright, so, umpisahan na natin to. Nakaabot pa ako dito. Yes, pero dapat natutulog na kayong lahat. So, sa 11 nanonood ng ating practice sa YouTube at sa 13 nanonood ng ating practice sa Kumu, maraming salamat na touch naman ako sa pagsama nyo sa akin sa aking rehearsal. Pero matulog na kayo para meron kayong energy bukas. So, sasanayin natin yung ating mga sarili sa mga basic form of solving math problems leading to calculus. So, kung hahanapin natin si f of 2, f of negative 1, at f of 0 na nakita natin sa ating warm-up exercise kanina, kung ang ating f of x or function ay 2x cubed plus 3x minus 1, ano ang magiging value ng ating f of 2, f of negative 1, at f of 0? So, sagutan natin yan. So, alam nyo na gagamitan lang natin to ng substitution method at makukuha na natin yung mga values na yan. So, labas tayo dito at sagutan natin to using our whiteboard. So, ang function natin ay f of x equal to 2x raised to 3 plus 3x minus 1 at hinahanap natin si f of 2. So again, kailangan lang natin maging familiar sa ating mga math notations. So ang f of 2, it means kukunin natin si x, gagawin natin 2 at may x pa dapat dito. Right? Yes. At isosolve lang natin siya. So f of 2 is equal to, ito ay magiging 2 cubed which is 8. So 2 times 8 plus 6 minus 1. So f of 2 is equal to 16 plus 6 minus 1. So f of 2 is equal to, wag na natin patagalin, alam natin na yan ay 21. So f of 2 is equal to 21 at kailangan alam nyo rin kung bakit meron tayong notation na f of 2 equals 21. Alam nyo ba na ang f of 2 equals 21 ay pwede din natin siyang i-transform into this notation. Yan ang tinatawag nating ordered pair. At yung ordered pair na yan, alam natin na it represents a point sa ating function. So, point yan. So, ibig sabihin at x equal to 2, ang y value natin ay equal to 21. So, yan ang f of 2. So, kung kailan natin sagutan si f of negative 1, so f of negative 1, ibig sabihin, i-replace natin si x sa negative 1 cubed plus 3 times negative 1 minus 1. And then by solving it, we know that it's going to equal to negative 6. So negative 6 ang ating value. So ibig sabihin at x equal to negative 1, ang y natin ay mas bababa sa negative y, which is negative 6. At point, ang representation niyan sa ating function. At kung meron tayong f of 0, so i-replace natin si 0, kaya na natin itong i-mental math kasi pag 0, madali lang yan. So, si first term magiging 0, si second term magiging 0, matitira lang sa atin si negative 1. Kaya, ang f of 0 natin ay equal to negative 1. At lahat ng yan ay points sa ating function f of x dahil ang notation na f of x, ibig sabihin, hinahanap natin yung point na yan at certain value of x doon sa ating function. So kung point yan, so ibig sabihin, sa mga pinagkukuha natin kanina, meron tayong 2 and 21, meron tayong negative 1 and negative 6, at meron tayong 0 at negative 1, pagka ginraph natin yan, 2 is equal to 21, let's say ito ang 21, so ito yung point niyan, negative 1, negative 6, negative 1, negative 6, let's say negative 6 is right here, so andito si point, at si 0, negative 1, ito si 0, negative 1, so andito si negative 1. So pagka ginraph natin yan, so, pwede siyang pwedeng ganito. Hindi natin alam kung yan nga ang graph ng ating function, pero
kailangan ko ipakita sa inyo ang pamamaraan kung paano tayo gumamit ng technology to verify kung nasa tamang forma nga tayo. So, lalabas tayo dito at pupunta tayo sa Desmos at ito ang isa sa mga lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko to use Desmos to make sure na alam nyo yung mga nangyayari sa inyong function. So, yung function natin is 2x cubed plus 3x as 3x minus 1. At makikita nyo, yung ating function na yan ay kaparehas or similar somehow. Pakita ko yung mukha ko. So nakikita nyo, yung function natin sa Desmos ay parang similar doon sa graph na pinakita ko sa inyo kanina. So yung graph natin na verify ng Desmos at yung graph natin na in-sketch kanina ay nandito sa ating whiteboard. Hindi ko alam kung paano pumasok sa whiteboard, pero ito yung ating whiteboard. Yan. Ito yan. So, see? Mukha lang silang parehas. So, yan ang reason kung bakit tayo humahanap ng mga f of x at certain value of x kasi hinahanap natin yung mga points na yan. So, sana clear tayo dyan dahil pupuntahan naman natin ngayon ang reason kung bakit meron tayong ibang mga functions na sinusunod sa ating limit. Maglilimit na ba tayo? Siguro, maglilimit na tayo? Hindi pa. Dahil gusto kong malaman kung talaga naiintindihan nyo yung pinagsasabi natin kanina. So, kung meron tayong f of x, at ang f of x, sabi ko nga, pwede yung graph, pwede yung table, pwede yung algebraic expression or equation. So, kung hahanapin natin si f of negative 4, f of negative 3, f of negative 0.5, at f of negative 5, ano kaya ang mga values ng mga y's ng mga x na yan? So, nakikita nyo na yung graph. Hopefully, nakikita nyo yung graph at medyo kita nyo naman kung ano yung, kung saan papasok yung ating mga y value. So, umpisahan ko sa number 1 and then kayo ang magsagot ng 2, 3, and 4. So, kung hahanapin ko sa f of negative 4, pupuntahan ko yung graph, pupunta ako sa x equal to negative 4. Paano ako pupunta sa x of negative 4? So, guguhitan ko lang yan. So, nakikita nyo na pumasok yung ating y doon sa 6. So, ibig sabihin, yung ating f of negative 4 ay equal to 6. So, yan yung point na hinahanap natin na represented by f of negative 4. So, kung hahanapan naman natin yung 2, 3, and 4, sige nga, sagutan nyo yan. Tapos na po ba yung mga perimeter, right angle, sa calculus? Perimeter, hindi pa. Dahil yan ay application of derivatives. So, hindi pa tayo papasok dyan. Nag-umpisa pa lang tayo sa limit at ito yung ating first of 3 series sa calculus series natin which is limits. And again, ginagawa nyo tong exercise or problem na ito dahil sa mathematics, para mas maintindihan natin ang calculus, we need to know how to visualize functions at yan ang una nating gagawin. How to solve functions visually. So, puro visuals lang yung lahat. So, tingnan natin kung masasagutan ninyo yung 2, 3, and 4. Sabi ni Yumi, ang f of negative 3 daw ay negative 4. Negative 4 ba yan or positive 4? So, tingnan natin. F of negative 3. So, hanapin natin si negative 3. Si negative 3 ay nandito. At f of negative 3, saan pumasok si f of negative 3? F of negative 3 ay pumasok dito. So, anong value ng y kapag x ay negative 3? Di ba ang value ng y kapag x ay equal to negative 3 ay 0? So, 0 ang value natin. So, 0 dahil doon pumasok sa value ng y yung ating point. So, ibig sabihin yan, ang point na hinahanap natin ay negative 3 and 0. So, kung meron tayong f of negative 0.5, ang f of negative 0.5, tingnan lang natin si negative 0.5. I'm not sure kung nakikita nyo yung graph. Hopefully, nakikita nyo yung graph at para maswak nyo yung point na hinahanap natin. So, tutulungan ko kayo sa f of negative 0.5. Si f of negative 0.5 ay nandito. So, kung ang ating x ay equal to negative 0.5, ano ang ating value ng y? So, ang value ng y natin, hopefully nakikita nyo, ang value ng y natin dyan ay nandito
which is somehow similar to f of negative 4. So, ang f of negative 0.5 natin ay 6 din dahil yan lang or ganyan lang kasimple ang pag-solve ng f of x kung meron tayong graph. So, hindi natin kailangan mag-substitute lagi. Minsan, ang f of x kapag ka in graphing form, hindi nyo na kailangang mag-solve, kailangan nyo lang tingnan yung graph. So, kung hahanapin natin si f of negative 5, so si f of negative 5, kailangan nating tingnan kung nasaan siya maglaland yung point. So, yung point natin ay maglaland doon sa mataas na bahagi ng ating function. At nakikita natin na malapit siya sa 8. So, ang ating value ng ating f of negative 5, yes, Yumi. Tama ka. Palakpakan natin si Yumi. It's equal to 8. So, ganyan lang kasimple. So, bakit ko binibigay itong mga problems na to? Dahil ang f of x ay pwedeng equation form, at kung ang f of x ay equation form, gagamitin natin yung algebra problem na ginamit natin kanina kasi yung ating x ay given by an equation. Yung f of x natin kanina ay equal to 2x cubed. Ano pang problem to? Plus 3x minus 3, I think. So, ang hinanap natin si f of 2, sinolve natin si x. Pero kung ang x natin or ang f of x natin ay graph form, hindi nyo na kinakailangang isipin yung substitution method kasi kailangan nyo lang tingnan yung graph. So, sometimes, mas madaling mag-solve ng mga math problems sa calculus at sa algebra kapag ang f of x ay hindi equation form. Mas madali siya pagka-graph form. Dahil ibig sabihin nun, naiintindihan nyo yung ginagawa nyo at hindi nyo lang, you're not just going through the motion of substituting every time you see f of x equal to this problem. Di ba, Yumi? Yan. So, tingnan natin. Since nagkakaintindihan na tayo, bigyan ko kayo ng kakaibang function. O, ayan ha. Since alam nyo na yung mga pinagsasabi ko kanina, tingnan naman natin kung kaya nang sagutan kahit man lang si 1, 2, and 3. Problems 1, 2, and 3. Ano ang value ng f of 0? Ano ang value ng f of 1? At ano ang value ng f of 2? Try lang. Sige lang. Si Black Dot nakaabot daw. Yes. Welcome back, Black Dot. Si Nicole, my first class, 7 a.m. Pero gising na gising pa rin kahit alauna na or alas 2 na ng madaling araw. Si Pepper Gaming, nagsasagot din kanina. 8 pala yung sagot niya. I think yung value ng y when x is equal to something. X is equal to negative 6, I think. So, sagutan nyo naman to. Si Vincent, sumasagot din. Uy, thank you ha. May sumasagot pa sa kumu natin kahit mga puyat na yung mga friends natin dyan. So, sagutan na natin since meron na kayong sagot. So, una natin si f of 0. Si f of 0, so kapag tinignan natin si f of 0, ito yung ating imaginary line. So, at x equal to 0, anong value ng y or saang value ng y nagtatouch ang ating value doon sa x na yan? Diba sa 0? Kasi yung ating horizontal line, 0 lagi yan. Yan yung ating baseline sa ating Cartesian plane. So, kung nasa baseline yan, 0 ang y natin. So, ibig sabihin, kung ang x ay equal to 0, ang y natin ay equal to 0 din. So, 0, 0 yung point na yan. At kung titingnan naman natin si f of 1, si f of 1 naman, so, yung ating imaginary line, ilalagay natin sa x is equal to 1. Sa x equal to 1, saan naman nagtatouch yung ating function? Doon sa x equal to 1. Di ba nagtatouch siya doon somewhere sa 1? So, ibig sabihin, ang ating f of 1 ay equal to 1. Dahil doon naglalay yung point natin sa x equal to 1. Now, doon sa pangatlo, ito yung trick. Well, hindi naman siya trick, pero dito matetest kung alam nyo yung pagbabasa ng graph. So, dito sa graph na yan, huwag kayong masyadong ma-intimidate. Kailangan lang natin tingnan kung saan nag-e-exist or ano ang nag-e-exist na point kapag ang x ay equal to 2. So, may nakikita kayo ngayong tatlong bilog. Pero alin dyan
ang sagot natin dito sa problem na yan. So, ang f of 2 natin ay 6. Dahil hindi siya pwede doon sa 8 at hindi rin siya pwede sa 4 kasi yung whole na yan sa algebra, ibig sabihin yan is at x equal to that number, hindi nag-exist yung function natin at y equal to 4 and at y equals 8. Pero nag-exist siya sa y equals 6. So, kailangan alam lang natin kung paano magbasa ng mga function kasi makikita uli natin yan maya-maya lamang. So, ang ating f of 0 ay 0, 0, ang ating f of 1 ay 1, 1, at ang ating f of 2 ay 2, 6. Pero, alam na natin kung paano basahin ang mga f's. Alam na natin kung paano basahin yung mga function. Paano kaya kung sasagutan na natin tong limit na yan? At yan ang ating first question sa limit. So, paano na yan? Ano ang sagot sa problem number 4? Una muna, kailangan nating alamin kung paano basahin yan. So, paano natin yan basahin? Limit of our function x as x approaches positive 2. So, ibig sabihin yan, hinahanap natin yung value ng y as x is equal to 2. Pero, hindi eksaktong kaparehas ng paghanap ng y value natin kanina. So, kailangan alam natin yung ibig sabihin ng limit. According sa definition, which is medyo wordy, in mathematics, the limit of a function is a fundamental concept in calculus and analysis concerning the behavior of the function near a particular point. Ulitin natin. Near a particular point. Ulitin pa natin. Near a particular point. Nakita nyo, nag-iiba-iba yung kulay ng near. Talagang ginawa ko yan kanina para ma-emphasize ko yung near that particular value at x equal to a number. So, kung yung value na malapit lang sa x function natin, ang hinahanap natin. So, paano natin gagawin yan sa graph na ito? So, hinahanap natin si function as x equal to 2 or x approaches, not equal to. Magkaiba yung equal to at approaches. So, kapag palapit ng palapit daw sa 2, ano or saan pumupunta si value ng y? So, kailangan natin yung tingnan from the left and from the right side of our graph. So, obserbahan natin, ha? So, umpisahan natin sa right side ng graph doon sa ating vertical line. So, tingnan ninyo yung ating pink line. Yan yung ating guide. At sa pink line na yan, x is equal to 2. From this direction, yung ating y value ay nag-a-approach doon sa hole or doon sa circle at yan ay nag-a-approach sa 8. Diba? So, sa y is equal to 8, yung pinakamalapit na value, kahit hindi nag-exist yung value na yun, at least malapit siya sa 8. Pero coming from the other direction, doon naman sa negative side, mapapansin nyo na yung ating function ay nag-a-approach naman at x equal to 2 sa value ng y, which is equal to 5 naman. So, meron tayong problema. Dahil, sabi sa definition, kailangan nag-a-approach siya sa same value ng y. At ang nakikita natin, coming from this direction, 8 siya. Coming from this direction, 5 siya. So, hindi siya nagtutugma. So, pagka ganito ang nangyari, dito natin makikita na yung limit ng ating function as x equal to 2 ay hindi nag-e-exist. Hindi siya nag-e-exist kasi hindi magkaparehas yung meeting point nung dalawang function from the left and from the right. So, paano mag-e-exist ang limit? Mag-e-exist ang limit graphically kapag coming from this direction and coming from this direction ay parehas sila ng pinupuntahan. At since in this problem, magkahiwalay sila, kaya ang function ay hindi nag-e-exist. So, yan ang ibig sabihin ng famous line ni Lindsay Lohan na the limit does not exist. Kasi hindi sila magkaparehas ng pinupuntahan from the left and from the right. So, yan ang tatandaan natin. And again, ina-explain ko lang sa inyo graphically at visually kung ano nangyayari sa limit kasi bago tayo mag-solve using pen and paper, kailangan naiintindihan natin yung concept ng limits using a graph.
Hindi po ba approaching 4 from the left? Ito yung left, di ba? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. Ay, 4 pala siya, hindi 5. So, see? So, mali ang bilang ko. So, mali yung bilang ko kanina. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, namali lang ako ng bilang. Yes! Tama si si Carl. O, buti na lang. Kinrect ni Carl. So, 4 yon hindi 5. So, naduling-duling tayo. Kaya, lalabas tayo dito at i-correct natin yung ating notation. Kailangan siya ay 4. See? Yan ang importance ng pagpa-practice. At yan din ang dahilan kung ba't ako nagpa-practice kasi natutulungan niyo ako kung paano mag-spot ng mga errors ko doon sa aking slides. Kasi marami yan. Lalo na kung ginagawa ko siya from scratch. Alright? So, thank you, Carl Vincent, for pointing that out. And I hope na mas naintindihan nyo na yung concept ng ating limit. So, puntahan na natin yung same function na to at sagutan natin yung ating limit. So, yung limit natin, kailangan lumabas muna siya lahat. So, alam na natin na 4, magkaiba siya. So, sagutan nyo na tong limit na to, f of x as x approaches 1. So, tingnan nyo naman yung example na to. So, ngayon naman yung ating x nagbago na. Hindi na siya x is equal to 2 or x approaches 2. Ngayon, x approaches 1. So, ito yung 1 natin. Ito yung guide natin. At makikita natin, kailangan nating i-check kung parehas ng pinupuntahan yung ating function from the left and from the right. So, kung umpisahan natin from the negative direction, mapapansin nyo na it's approaching a certain value from the left at yun ay at x equal to 1, di ba? At from this direction naman, nag-a-approach din siya papunta sa same point doon sa ating function at meron siyang common place na pinupuntahan. At yan ay ang y equals 1. So yun ang approaching value o ina-approach na value ng ating function from the left and from the right. So, ang limit natin dito ay nag-e-exist at nag-e-exist siya at y equals 1. So, ang limit ng ating function as x approaches 1 ay equal sa 1. So, ang ibig sabihin niyan, the limit of the function as x approaches 1 exists at y equals 1. So, nag-e-exist po ang ating point dahil papalapit ng papalapit sa x is equal to 1 from the left and from the right, pareha sila ng pinupuntahan which is 1. So, good job sa mga nakakita dahil x is equal to 1 ang ating function dito. So, paano naman kung meron tayong iba pang problems na sasagutan? So, sige nga, sagutan ninyo si 4, 5, and 6. Habang sinasagutan nyo yan, may nag-text sa akin. At babasahin ko yung text nila. At babalik ako sa Kumu. At babalikan ko ang inyong mga sagot. So, ang sagot natin dito sa limit natin ay sagutan na natin dahil isang oras na ako magpa-practice. Sa first problem, ito yung ating linya, imaginary line. Ang imaginary line natin, tinahanap natin ang limit as x approaches 2. Ang problem natin sa number 4, ang sagot dyan ay... Ano sagot? May sagot ba? It doesn't exist. Kasi from the left, iba yung pinupuntahan. From the right, magkaiba din yung pinupuntahan. Kaya, does not exist. At isipin nyo, ito rin yung example natin kanina. So, kung ang x ay equal to 0 naman, ano ang value ng limit? Ang value ng limit natin as x approaches 0 ay 0. Kasi from the left and from the right, pareha sila ng pinupuntahan at nagpupunta sila sa y equals 0. So, ang sagot natin ay 0. So, paano naman kung x is equal to negative 1? X is equal to negative 1, nag-e-exist ba siya? Yes or no? Yes, nag-e-exist siya kasi pareha sila ng pinupuntahan. Ang kailangan na lang natin tingnan ay kung saan sila pumupunta. So, from the left and from the right, pumupunta siya sa
1. So, ganyan lang kadali mag-solve ng limit kapag ka ang f of x ay graph. Kaya, lagi ko sinasabi sa mga calculus students ko na mas madaling mag-solve ng calculus problems kapag ka graph ang given function. Provided na alam nyo yung pinag-uusapan natin or marunong kayong magbasa ng graph. At sa last problem natin, ano ang limit ng f of x as x approaches 5? So, ito yung ating 5. 5 pa rin. Kasi from the left and from the right, pareha sila ng pinupuntahan at x is equal to 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, tama na yung mga numbers ko. Yes! So, yan ang pagsagot ng limit using a graph. So, hopefully, naintindihan nyo yung nangyayari sa graph dahil bago nyo maintindihan yung pag-solve ng limit with pen and paper at paggamit ng mga rules, dapat alam nyo siya gamitin using a graph or sagutan using a graph. So, tingnan naman natin kung sasagutan natin si number 8. Tingnan nyo si number 8. Si number 8, limit of a function as x approaches 2 at merong special symbol si 2. So, sa problem 4, 5, and 6, mapapansin nyo na wala tayong special symbol right next to the number. Pero dito, bakit meron 2 plus? Anong ibig sabihin yan? Ibig bang sabihin yan positive 2? Hindi. Ibig sabihin ng notation na yan, kaya kinakailangan sa calculus, alam natin mga notation, ano ang magiging value ng limit nyo as x approaches 2 from one direction only. Wow, one direction only. So, one direction at ang direction na yan coming from the positive side of your Cartesian plane or coming from the right. So, here, gagamitin pa rin natin yung imaginary line natin kasi mas madaling mag-visualize kung may imaginary line. At ang imaginary line natin is x is equal to 2. So, at x equal to 2, ano daw ang value ng limit coming from the right or positive direction. At from here, napansin nyo na nag-a-approach siya sa isang number at ang number na yan ay 8. So, that means sa limit problem na yan, nag-e-exist ang ating limit at yan ay nag-e-exist sa 8. So, ganyan naman natin sinasagutan yung notation na yan. So, ito yung tinatawag nating one-sided limit. Sa limit na to, the limit of the function as x approaches 2 from the right ay nag-e-exist at y is equal to 8. Dahil ang limit na yan ang tinatawag natin, tulad ng sinabi ko, ay one-sided limit. So, every time meron kayo nakikitang plus or minus doon sa number nyo, ibig sabihin yan, kailangan nyo lang tingnan or kailangan nyo lang or ang concern nyo lang ay isang direction doon sa ating graph. At in this case, mula sa positive direction. Kaya ang sagot natin dyan ay 8. So, dumadami yung ating mga sinosolve and hopefully nakikita nyo yan doon sa ating graph. And again, we're solving limit in graphing form, kaya kailangan naiintindihan nyo yung mga graph na nakikita natin. So, tingnan natin tong mga numbers na to. So, sasagutan ko muna si number 2 or number 4. So, limit of f of x as x approaches 2. So, lagi kong ginagamit yan para alam nyo kung ano yung ating ginagamit na limit. So, nag-e-exist ba siya? Yes or no? Siyempre, alam natin na hindi siya nag-e-exist kasi from the left and from the right, magkaiba yung pinupuntahan niya. So, D and E yan. So, sagutan nyo naman si 9, 10, and 11. Bakit hindi po 4 ang sagot? Kasi isang direction lang yung kinukuha natin doon sa example natin. Doon lang sa direction from the right or from the positive side. At hindi natin, i-ignore natin yung direction from the left. Kaya hindi siya 4. Kung ang ating notation ay limit of a function as x approaches 2 from the left, baka doon pwedeng maging 4 ang sagot. So, tingnan nyo, sagutan nyo tong 9, 10, 11, and 12 at mapapansin nyo na naiintindihan nyo na yung pinagkukwentuhan natin. So, sa problem number 9, hinahanap nyo ang value ng limit as x approaches 2 from the left. So, binigyan ko na kayo ng guide. So, nakikita nyo yung ating direction. So, ano naman ang limit natin? Value ng limit natin sa one-sided limit na yan. So, one-sided yung lahat. So, ang value ba ng limit na yan ay D and E or merong value pinupuntahan yan? So, sa limit of f of x as x approaches 2 from the
left, ang sagot natin dyan ay nag-a-approach sa 4. So, ang sagot natin sa number 9 ay equal to 4. Kasi, doon lang yung concern natin. Doon sa 4. At kung hinahanap naman natin ay number 10, limit of f of x as x approaches 2 from the left. So, same imaginary line, pero this time, dun sa ibang direction naman, sa positive side. So, ito yung direction na yan. At siya nag-a-approach sa value ng y, which is equal to 8. So, that means sa number 10, ang limit natin ay equal sa 8. Dahil one-sided limit ang pinag-uusapan natin. Pero kung wala kayong nakikitang plus or minus doon sa inyong constant, regular limit lang yung sinusolve nyo. So, ibig sabihin, kailangan parehas yung direction nila from the left and from the right kasi wala tayong plus or minus doon sa ating number. Pero pagka meron na tayong positive at negative, kailangan nating alamin kung saang direction tayo tumitingin. So, sa number 11, x is equal to 6, pero coming from the positive side. So, coming from the positive side, ano ang value ng ating limit? At dito, mapapansin nyo na wala naman tayong, hindi nag-exist yung ating function na yan from here. So, ibig sabihin, hindi siya nag-exist at x is equal to 6. From the right. Pero from the left, mag-exist na siya kasi yung function natin ay in between those two values. And it's approaching a certain number at yan ay equal to 4. So, ganyan natin ginagamit yung mga limit visually at yan yung ating pag-uusapan mamaya sa ating introduction sa limit. Solving limit using a graph. So, since nakita nyo na yung paano natin ginagamit yung limit using a graph, masasagutan na natin yung ating problem na to. Hopefully, masagutan nyo at ito na yung time ninyo para sagutan to sa sarili ninyo yung one-sided limit. So, limit of f of x as x approaches 1, limit of f of x as x approaches negative 3, limit of x approaches negative 1 from the left, at limit of f of x as x approaches negative 1. So, meron tayong one-sided limit sa number 3 at yung 1, 2, and 3 at 1, 2, and 4 ay mga regular limit. So, sasagutan nyo yan mamaya. So, good night, Ren, Pepper Gaming. Sige, matulog na kayong lahat. Masyado ng gabi. Hindi na gumagana yung mga utak ninyo. And understandable yan dahil calculus ang pinag-uusapan natin. Talagang mahihirapan ang utak ninyo. Pero si Nicole may sagot 4, 8, and 4. Yan. So, yung 4, 8, 4 ni Nicole, ito ba yung sa kanina or sa ngayon? I think ito yung kaninang problem. So, yeah. So, titingnan natin dito sa problem na to. So, unahin natin si f of x as x approaches 1. Ang value niyan ay equal to 2 dahil at x equal to 2. So, nakikita nyo yan. At x equal to 1, ito yung 1. Kung may line dito, from the left and from the right, mag-e-exist siya kasi it's approaching a certain value which is 2. So, at x equal to negative 3 naman, ito si negative 3. Kung meron tayong vertical line dito, ito yung ating limit at yung limit natin ay equal to 3. So, yan ang value ng ating limit at f of x is equal to negative 3. At dun sa problem number 3, x is equal to negative 1. Ito yung negative 1. At hinahanap natin yung limit as x approaches 1 from the negative direction. So, ito yung negative direction. At nag-a-approach siya dito sa value na to kasi ito yung ating limit or one-sided limit. So, ang number 3, ang sagot dyan, nag-e-exist yan kasi one-sided limit lang yan. It's equal to 1. At si x equal to negative 1, x is equal to negative 1, mapapansin nyo, yung difference ng 3 and 4, si number 3 ay one-sided limit, si number 4 naman ay regular limit. So, kailangan, nagmi-meet siya para mag-exist. Pero napapansin nyo na from this direction and from this direction, magkaiba yung kanyang ina-approach na value. So, dito sa problem na ito, does not exist ang ating problem number 4. So, yan ang problem natin. Sa pag-solve ng limit mamaya,
And hopefully, meron kayong oras para magsagot ng limit para sa problem na ito. So sa ating goal kanina, yung goal natin kanina is magsagot ng limit function. So ito yung goal kanina. Ano daw yung value ng limit of f of x as x approaches 2 from the positive side? So masasagutan nyo na yan dahil at x is equal to 2, ito yung x equal to 1, ito yung x is equal to 2, ito yung imaginary line natin coming from the positive direction. Ito yung positive direction. Ang positive direction niya ay nag-a-approach dito sa value ng y na ito. So, nag-e-exist siya kasi one-sided limit ang problem na yan. So, at x is equal to 2, nag-a-approach siya sa certain value which is 8. So, ang value natin dito ay equal sa 8. So, yan ang value natin sa problem na yan. Ay, isang pindot lang pala yan. So, isang pindot, lahat lalabas na. So, yan ang solution natin para sa goal natin kanina. Sir, mas naiintindihan ko dito kasi sa online class. I'm happy na mas naiintindihan mo kasi alam mo ang hirap talaga nitong limit na to eh. Mahirap tong intindihin kapag hindi natin alam yung mga basics. So, I'm happy na si Froilan ay nakakaintindi sa pinagkukwentuhan natin ngayong umagang ito. Kahit madaling araw na dyan sa Philippines. So, yan ang one way of solving limit. Solving limit graphically. So, paano naman ang solving limit analytically? Dito na papasok yung function natin na hindi naman graph form. So, lahat ng function na ibinigay ko sa inyo kanina, yung f of x natin ay in graphing form. Kaya ang pag-solve natin ng limit ay yung pagtingin lang natin sa graph. Pero, paano naman kung ang functions natin ay hindi na in graph form? Tandaan nyo, meron tayong algebraic form, meron tayong table form, at meron tayong graph form ng f of x. So, natapos na natin yung graph form ng ating f of x sa pag-solve ng limit. So, isa-solve naman natin itong limit na to in algebraic form. So, mapapansin nyo, medyo complicated pagka nilagyan natin ng limit. Pero alam nyo na mas madali yan or mas maiintindihan nyo yan kung yung ating notation ay mas naiintindihan nyo. So, bago natin pasukin itong limit problem na ito, bakit hindi natin tanggalin, ito pala ang kailangan ko, bakit hindi natin tanggalin yung ating limit function at gawin natin siyang f of x lang. So, papansin nyo, kung ang ating isa-solve ay si f of 0 at hindi si limit of x approaches 0, mas magiging madali yung pagsosolve natin. So, alam natin na kapag hinahanap natin is f of 0, substitution lang yung gagamitin natin. So, isa-substitute natin yan. So, si x magiging 0. So, kung isa-substitute natin yung value natin, kung hinahanap natin si f of 0 given 2x squared minus 5x minus 3 all over x minus 3, si f of 0 ay magiging 2 times 0 squared minus 5 times 0 minus 3 all over 0 minus 3. And using algebra, makakancel to kasi magiging 0 yan. Mag-cancel to kasi magiging 0 yan. So, matitira sa atin is negative 3 all over negative 3. So, ang f of 0 natin ay equal to 1. So, ganyan lang kasimple ang sagot natin kapag hinahanap natin si f of 0. By substitution, si f of 0 ay madaling sagutan at nakukuha natin na si f of 0 ay equal to 1. Pero, hindi yan ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin ay limit. So, paano naman kung yung ating function ay hindi na f of 0 ang pinapahanap? Ang pinapahanap naman ay si limit of the function as x approaches 0. So, ang approach na gagamitin natin dyan ay parehas pa rin ang ginawa natin dito. Isa-substitute lang natin yung ating value ng x. So, ganun rin lang kasimple yan. So, pag sinubstitute natin yung value ng x, alam natin yan ay equal to 1. So, ang limit natin using substitution method would be equal to 1 din. So, ang limit natin as the function is y equals 1 at nag-e-exist siya kasi by substitution method, lumalabas yung ating problem. So, para mas makita nyo yung ating function para hindi nakaharang yung aking muka. So, ito yung ating equation. Yung limit natin nag-e-exist at y equals 1 kasi by substitution method, ito yung lumalabas sa sagot. At kung hihimay-himayin natin yan at ilalagay natin yan sa Desmos, so punta tayo sa Desmos at kopyahin natin yung function na yan, mapapansin nyo na dito sa Desmos,
yung function natin na 2x squared minus 5x minus 3 all over, so hindi pwedeng ganyan, kailangan natin lahat yan i-over, over x minus 3, ito yung graph niya. So, mapapansin nyo yung graph niya, yung ating limit kanina, yung limit, balikan ko lang yung limit na hinahanap natin is as x approaches 0. So, at x approaches 0, kung titingnan natin yung ating graph at x is equal to 0, yun yung ating function. Kaya it's equal to 1 kasi yung y value natin is equal to 1. Kaya, na-verify natin na tama yung sinagot natin kanina by substitution method. And at the same time, hindi kasi factorable yung ating equation. Kaya, alam natin na yan yung magiging sagot niya dito sa function na to. So, paano naman kung ito yung pinapahanap sa atin? So, kung ito yung pinapahanap sa atin, paano natin sasagutan yung ating limit of f of x? Now, by substitution, f of 0, so f of 0, yung function natin is 3x squared plus 2x plus 3x. So, magkakaroon tayong 3, 0 squared plus 3 times 0 all over 3 times 0. So, by substitution, so ang f of 0 natin ay magiging 0, 0, 0. So, magkakaroon tayo ng 0 all over 0, which is undefined. So, undefined yung value natin at exactly x equal to 0. Pero ang hinahanap natin dyan is f of 0 at hindi limit. So, hindi natin to hinahanap. Ang hinahanap natin is limit of f of x as x approaches 0. So, paano yan mag-change? So, mag-change yan kasi yung ating 3x squared plus 3x all over 3x ay pwede nating i-factor. So, i-modify natin to para makuha natin yung sagot. So, paano natin siya i-modify? By factoring. So, i-factor natin si x dahil yun ang GCF niya. So, meron tayong 3x plus 3 all over 3x. And by doing so, makakancel natin si x at na-modify na natin yung function into limit. Dito natin ilagay yung limit. Yung function natin ay meron ng limit of 3x plus 3 all over 3 as x approaches 0. So, parehas lang siya, magkaparehas siya, minodify lang natin, and by substitution, makikita natin na yung value natin is mag-i-exist kasi pag sinubstitute na natin yung 0 dyan, kita natin na 1 na ang sagot. So, yan yung kahalagahan ng factoring technique sa pag-solve ng limit. So, 1 dapat yung sagot natin dyan. So, at f of 0, it's undefined, pero pag kinuha natin yung ating value ng limit, yung limit natin ay mag-i-exist at x is equal to 1. So, yan yung difference ng f of 0 at f of or limit of f of x as x approaches 0. Yung isa nag-e-exist at yung isa ay hindi naman nag-e-exist. So, paano naman yung ating itsura niyan sa graph? So, sa graph natin, change natin to. Tingnan nyo ang mangyayari dyan. So, pagka kinuha natin si 3x squared plus 3x all over 3x. So, at x is equal to 0, yung y value natin is undefined, pero alam natin, ang limit ay ibig sabihin niya na is approaching a certain value. So, coming from the left and coming from the right, mapapansin nyo na mag-a-approach siya sa y is equal to 1. So, yan yung value natin yan. Y is equal to 1, 1.03 or 1.17. So, ang approximated value natin is equal to 1. Kaya, nag-e-exist yung limit. At exactly that point,
undefined, pero kung limit ang pag-uusapan, mag-e-exist siya kasi pareha sila ng pinupuntahan, which is at y equals positive 1. So, yan yung importance ng pagsagot ng limit kapag nakikita natin yung graph form ng ating limit. Kaya mahalaga talaga sa calculus na alam nyong sagutan yung limit using a graph and then limit using an equation. So, tingnan natin kung meron pa tayong problem na pwedeng sagutan. So, ito yung ating mga limit na pwede nating sagutan using limit analytically. So, meron tayong limit at 2x plus 3 as x approaches 2, limit of 2x squared plus 3 as x approaches 2, and limit of 2x plus 3 as x over x minus 2 as x approaches 2. So, kung sasagutan natin yan, substitution lang ang kailangan natin. So, sasagutan natin si limit sa problem number 1. So, number 1, limit of 2x plus 3 as x approaches 2 by substitution 2 times 2 plus 3 is equal to 4 plus 3, which is equal to 7. So, sa problem number 1, ang value natin ng x ay equal to 7. At doon naman sa pangalawa, kung sasagutan natin yung pangalawa, limit of 2x squared plus 3 as x approaches 2. So, substitution pa rin, 2 times 2 squared plus 3 is equal to 2 times 4 plus 3, which is equal to 8 plus 3, 11. So, nag-e-exist pa rin siya. And then, sa pangatlo, limit of 2x plus 3 all over x minus 2 as x approaches 2 by substitution, 2 times 2 plus 3 all over 2 minus 2. So, meron na tayong 4 plus 3 all over 0. So, in this case, undefined. So, ang limit natin at x equal to 2 sa function na to ay hindi nag-e-exist. Dahil wala siyang value na pinupuntahan na magkaparehas from the left and from the right and using the substitution method. So, ganyan natin isosolve yung mga function na yan at kayo naman na magsosolve ng problem number 3, 4, and 5. So, yan yung ating mga gagawin mamaya. At napansin ko na sobrang haba na ng ginagawa kong lecture and mukhang masyadong mahaba yung gagawin natin. So, siguro hindi ako magbibigay ng problem na to mamaya. So, yan yung ating limit lecture mamaya. At medyo sumagad ako sa aking oras at yan ang problema ko mamaya. Kaya, i-edit ko ang ating live para hindi ako masyadong stress sa pagbibigay ng mga problems later on dahil dapat alam natin yung mga ginagawa na. So, ang ifo-focus ko na lang mamaya is pag-solve ng limit using graph. I'm glad ginawa ko itong live na ito para mamaya hindi ako masyado ma-stress. Pati din yung mga estudyante hindi ma-stress sa pagsagot ng mga limit problem. So, yun ang aking gagawin mamaya. So, sa mga nanonood sa atin ng madaling araw, matulog na kayo. Nanguhula lang daw si Adrian. It's okay. Kasi wala ka dito kanina nung nag-umpisa ako. Pero hopefully sa Kumu mamaya, nandun ka para mas maintindihan natin. Si Cody nandito din. Magkaklase kami nila Ollie, Arison, si Kevin, at si Gion. Yes. And mamaya magkaklase tayo sa Kumu. At si Arison daw ay from FEU Diliman. Good morning sa inyo dyan. And practice lang, sabi ni Bibi. And totoo naman na kailangan lang tayo mag-practice para mas madalian tayo sa calculus. So, magkakaklase po kami and we have our basic. So meron. Ang mga magkakaklase pala itong mga to. So, isang klase pala itong nanonood ng aking practice. So, sa mga nanood ng practice lang to, mas maganda mamaya doon sa ating kwentuhan mamaya. So, doon tayo magsusolve ng mas maraming problem. So, again, maraming salamat sa inyo sa panonood ng. So, thank you and hopefully, ay magkita-kita tayo mamaya sa ating live. Sa Kumu lang, wala tayo sa Facebook at saka sa YouTube. And thank you na rin sa panonood nyo ng aking live. At matulog na kayo.
Huwag kayo masyadong magpuyat. And see you all next time. Hi!